guys, nandito na naman kami sa Hupup. Nag-install kami dito na 6 na unit na Gree. Mga bagong unit po ito. Ito po kami dito. Yan po yung isa. Yung cover niya. Ito po yung isa pa na hindi pa na-install yan. Yan. Yan mga outdoor. Nag-install kami. 6 na unit to. Di pa tapos kasi nag-break time kami kasi kakain muna kami. Ito yung pagkain namin. Yan po. Papakita ko lang sa inyo mamaya pagkatapos na namin mag-install. Ito po yung guys ang buong bahay. Diyan yung isa. Prepare na yung scaffolding na. Diyan yung isang outdoor. Ito yung isang buong bahay. Pero 6 pa na unit yung tawag sa akin. Prepare na yung parado. I'm here and I'm feeling saturated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. 500 real per month babayaran. Tapos 8 years to pay. With years to pay 500 real. Mura na, di ba? No? Mura na yan. 500 real. Magkano 500 real sa Philippine money? Siguro nasa mga 6,000 plus ata. Saka malaki naman to. Tapos 20 years to pay lang. Ito guys, tapos na kami mag-install. Yan. Pero dalawa lang dito sa taas, sa rooftop. Yan yung isa. Dalawang outdoor dito, 3 outdoor sa baba. Bali 5 lang natapos namin ngayon. Bukas babalikan namin yung isa kasi 6 to. Hindi namin kakayanin na isang araw. 6. 5 lang talaga makaya. 2 lang kasi kami. Walang ibang partner. Yan. Indoor. Okay, mga indoor wheel. Gree po yan. Patayin ko muna. Gree. Lahat po ito ay Gree. Gree po yan.
I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in